Hours na. Kabayad po ko kamayang. Kung sino mauna masira. Di ba maigoy mong naong? Dapat. Saba! Dumaki na po ng saba. Sama na, nahiwi naman eh. Then. Yan. Okay. Wala ko. Hawas ang kamot-kamot! Lakan nag-video naman. Di ay na. Wala to eh. No, nagla na. Hi guys! Ayan, magmukbang tayo ng pansit ngayon. From... Saan to sa Food Panda diniliver? Ah, dali sorok. Di man buhay lagi. Nasimula naman siya. Ano sa naman eh? Kuha tayo ng pansit. Mukbang muna tayo guys. Wala akong pampremere. Inayos ko na tapos ganito na naman nasira. Gagawin natin. Kakainin natin. Nalipanda. Pansit. Kaling panda o parang niluto lang ito. Masarap naman. Yan, kain tayo guys. So, Sige, lagi mo. Busog na ako. Kain. Inom mo tubig. Mamit ka ng pansit guys. Namiya po Butang tayo eh. upuan. Kunti lang yung sahog na. Lami kaayo. Kain o pansit. Meron siyang sahog guys, so manok. Hindi mo ba? Hindi rin mo magtanaw. Magpasalamat ka kasi nagusot ka. Ayun. Ikaw may magugas ng saso. Magugas ko sa kapitbahay. Wala ka gagawin mo na sa balan. Magugas na hindi mo makasakit. Makasakit, manggodo, sakit akong ulo. So, hi guys! This is Bisaya Koday at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. Kaya problema ko ang katawan ko. Kaya, kakain na lang ako. So, yan guys, nag-order kami kanina ng pansit. Ayan. Kakainin ko to lahat guys dahil stress ko ngayon din sa lagas joke. Tsaka ito, tinapay. Meron akong tinapay. And the skippy. Yan. So, guys, una kong kakainin is yung pansit. So, guys, kung hindi nyo pa na-try, guys, still watching. Ayan, kung hindi pa nyo na-try, guys, kumain kayo ng pansit. Lagyan nyo dito sa tinapay dito. So, hindi na ako kumain ng rice ngayon, guys. So, pansit na lang yung kinain ko. Kaya, kain muna tayo, guys. Mugas na ka, Marvin. Ako din ma-appendix ka. Ayan. Kain tayo. Sing na lang. Ako yun, ano ba? Yung sarap ng pansit guys. Gusto nyo?
Punta kayo dito sa Baguio, guys. Pinakamasarap. Paborito talaga nila yung kumain sila ng pansit. Kahit yung may mga kasal, guys, na pinupuntahan nila. Kung may mga yung mga kasal or birthday, yung mga ano din na dito is yung nagpipila ka. Tapos hindi talaga nawawala yung pansit kasi daw yung pansit is pangpahaba ng buhay. Pero kuha pa ako, guys. Nagutom ako. Hello guys, papakita ko sa iyo yung kwarto ko. Nagulo. Ito yung mga lalaki dyan. Mga bagag Yung pandesal, may bago kasi nagbukas dyan na bakery. So, ang ano din nila dito, yung tradition din nila. Kapag bagong bukas yung mga establishment dito, kailangan mong pumunta at bumili kahit magkano lang. Kahit magkano lang, pwede mong bumili ka kasi kabubukas lang. Kaya nag-try kami kanina, bumili kami worth 50 pesos. So kanina nagkape, ganun. Tapos ako, sabi ko hindi na ako kakain ng rice. So, pero carbohydrates pa rin to kasi papansit at saka yung tinapay. So, yun. Ang sarap. Ito pala, guys. Yung sumusay niya. Try din natin itong skippy. Ayan, itong skippy na to galing to sa SNR sa Pampanga. Bumili. Try din natin pansit tsaka ito. Sarap ng... Ang maganda lang dito sa Skippy kasi paborito ko to. Gusto ko siya kasi yung paglalagay mo ng palaman, yung suot yung mani sa yung peanut butter. So, kaya gusto ko siya. Kasi yung, minsan walang tinapay, nagkuha ko ng isang kutsara, kinakain ko siya. Kasi masarap talaga siya. Wala man. Maghanap tayo. Sarap. Yeng. Guys. Sakit ng tiyan ko. Hindi ako masyado kumakain sa mga ano. Yung ito. Magbababay na ako.
Ito na lang guys, uubusin ko to. Tapos, guys, May ka na magayon, hindi ko alam may end. I just remember. Ingat sa Ateros, kapal mo na. Ateros, alam mo? mm, Paano ko to i-end? Text ko lang? ang sarap. Ang Pindutin sarap ko ng na pansit guys. New subscribers for Ang sarap ng pansit. Wala akong masabi Dan lang ma. guys. Wala akong masabi guys na natapos ko na lahat ang pansit. Saka natapos ko na rin yung tinapay na kinain ko. Ayan, wala na siya. Wala nang laman yung tinapay at saka yung pansit. So, salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching while I'm eating pansit. Ayan. Bisaya ko dahil. Huwag niyong kalimutan i-like Ang bukoy. at i-subscribe si Bisaya Kuday para lagi tayong connected sa aking mga vlog. Kahit walang kwenta guys. Ayan. Thank you pala guys. Shout out ko lang lahat ng mga ka-team ko dyan. The Team Distrito, Team Maugat, Katubero, The Tembot, and of course, the YTNB Premier. Mega love shoutout sa inyo. And thank you sa palagi niyong suporta kay Bisaya Kuday. Sana hindi kayo magbago and tulong-tulong tayo guys para makamit natin ang ating gustong mangyari sa buhay. Kaya patiin ko lang yung magha-happy birthday lang muna ako kay Algination Vlogs dahil birthday din niya. Ito na yung pansit, kinain ko na. At saka naubos na rin yung tinapay kanina. So, thank you guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. This is Bisaya Kuday at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. Kaya, bye!